sa makabagong teknolohiya po meron tayo ngayon. Bakit po sa tingin po ninyo marami pa rin po ang prefer makinig sa old school way. Tulad ng pakikinig ng musika sa plaka gamit ang turntable. Well, ito po ay isa pong uh, hindi rin maintindihan na misteryo sabi po ng ibang mga tao kasi tingnan po ninyo sa panahon po natin ngayon, the more na naa-upgrade yung mga gadgets, the more na gusto natin magkaroon ng mga bagong ganoon, hindi po ba? Just in the case of iPhone 15, iPhone 15 Pro Max, okay. Gusto nating i-upgrade yung mga dating iPhones o mga phones natin tungo doon sa pinakabagong iPhone 15 or iPhone 15 Pro Max. Pero kakaiba po sa case ng vinyl. Isa pong hindi maipaliwanag. Alam po ba ninyo, ang, ang balita ko po, ito po ay nagsimula na magkaroon uli ng puso ang mga tao sa plaka noong taong 2007. Parang nagkaroon lang daw po sa Amerika ng gathering ng mga kabataan na, o oh, sige, ating ika uh, itampok yung mga plaka ng mga magulang natin. Parang nagkaroon lang sila ng gathering doon. Tapos, nag-go viral na yung mga video hanggang nabuhayan ng na interest yung mga nakapanood noon at nagtuloy-tuloy na po ang vinyl, ang vinyl revival. Kasi noong 2008 lang po, nagkaroon na po ng tinatawag na record store day. So, mabilis po talaga. At uh, ito nga pong 2023, nadaig na po ng plaka ang CD. So, ganun po katindi. Eh, ang sabi nila, lumang technology na po ito. Kung totoo sin, itong plaking o plaka. Meron po itong laking 10 inches, 12 inches, at 7 inches. 33 ang speed, tapos 45, tapos 78. Kung totoo sin, napaka hindi po komportable na makinig dito sapagkat pag natapos po yung isang side, pupunta ka, lip mo, ibabaligtad mo para pakinggan naman yung kabilang side ng album. Tapos kung maliit na plaka naman o yung 45, hindi rin komportable. Isang kanta lang, babalik ka agad doon. And then, maliban na kung may multi-stack kang lalagay dito, tapos malalaglag yung plaka. Ganito yun eh. O, yung halimbawa, lalagay mo dyan pagbagsak ng plaka, pupunta na yung karayom o yung tone arm, nandiyan yung karayom, doon sa plaka. Ganun po yun. Pero hindi pa rin kasing convenience or convenient makinig sa CD. Ang CD po, sa isang CD lang po, naglalaman siya ng 80 minutes no, na music. So, pero gusto pa rin nila ang plaka. Lately, tumingin po ko sa ano, itong sa Google itong last week lang as nadagdagan po yung sales ng plaka, especially dyan po sa Amerika. At ang mga bumibili ng plaka ay mga, hulaan nyo, mga Z. Kaya nagkaroon po tayo ng video kung paano po proper na magplay ng plaking o plaka para sa mga kababayan natin o sa mga GNC all over the world, no? para makita nyo naman na yung mga in-enjoy ng mga magulang natin kasi millennial po kasi ako so ang nag-enjoy po talaga nito yung mga parents na natin, mga lolo lola natin but you know ah uh, meron din po tayong puso dito kasi napatunayan ko nga na may something sa pakikinig po nito yung ilalabas mo yung plaka dito sa kanyang sleeve yan yung sleeve niya, yung cover ilalagay mo on the turntable nalagay mo yung ano kung gusto mong manual pwede mong ikaw na ang ang maglagay nitong uh, ayan yung tone arm patungo sa plaka di po ba y depende kung ano yung uh, preference mo ganyan po yan so ang nakita ko lang po talaga ngayon grabe po yung desire ng mga tao sa plaka ngayon ayan po mas maganda po nakikita at least yan habang nagkukwentuhan tayo. So na ano lang naman po ako. Ako hindi ko po ano, yan din po ang hindi maintindihan ng iba. Isang lumang technology. Ang sa pagkakaalam ko ito po ay ay uh, naging popular way back 1948 nang maglabas po ang Colombia. Colombia po ang naunang naglabas ng long playing. Ang long playing po nung araw ay ganyan lang po kaliit. 10 inch, no? 10 inch po siya, ayan. 10 inch. Makikita po ninyo sa inyo pong mga turntables kapag kanilagay nyo ang plaka, makikita nyo may allowance. Unlike yung 12 inch, saklaw niya lahat yan. Hindi nyo makikita yung may awang dyan, no? Pero, yeah. Colombia po ang unang nag-release niyan. Pero noong 1949, ang company RCA naglabas din po ng maliliit na kung tawagin ay 45. Pero meron pong nauna sa dalawang formats na yan. Or should I say tatlong formats na yan kasi may 10-inch, may 12, may uh, tawag dito, may 45, no? May nauna po dyan yung mga shellac records. Ito po yung tinatawag natin mga 78 rpms. No? Rounds per minute. At actually, isang side nun, 10-inch din po yon at uh, mabilis po ang ikot niya. Rotate nun and 2 minutes lang po yata o 3 minutes 2 minutes lang po yata yung laman nun ma, ma, ma tapag matutugtog na yung buong plaka sa kanyang uh, pangkalahatan no? yung kalahat-lahat ng kabuuan niya no? at ang plaka po ay nagsimula na pong naggrow yung kanilang mga popularity especially nung sumikat po si Bob Dylan yung album concept na po yun, The Beatles, Carpenters, Bee Gees, actually, noong 1970s, ang pinakamabiling plaka po sa nung buong dekada 90 ay Saturday Night Fever. Huwag natin kalilimutan yan. That's the best-selling album of all time before Thriller by Michael Jackson came in in 1982. So, makikita po natin, dekada 70, ayon po sa records, no ayon po sa mga naitala na sa history, Noong 1977, ito po ang peak ng plaka. Grabe po ang demand ng mga plaka. Ang pera daw po ng mga teenagers na pupunta sa plaka during that time. Nakapila na sila sa Tower Records kasi every Tuesday night nagre-release po ng mga bagong plaka. So Tuesday pa lang Tuesday night nakapila na po sa Tower Records yung mga teenager o mga tao yung mga mahilig talaga sa musika. Lalo na in support doon sa kanilang syempre bibili silang plaka para suportahan yung kanila mga paborito mga artists like Janis Joplin, Carpenters, ano pa nga ba? 1970s magbigay kayo B.J. syempre and the game kapatid po ng BG 'yan. Huwag nating kalilimutan 'yan, no? At uh, Eagles, Hotel California. Ah uh, Fleetwood Mac. Ayan po mga sikat na album noon. O oh, yung Boston, More Than a Feeling. Ayan, ang mga talagang According sa statistics, ito yung mga plucking na pinilahan talaga. Bob Dylan, nasabi ko na. Ayan. Tapos ano pang, ano yung babae? Carole King, Tapestry. Yan po ang mga sikat na albums noong 1970s. Pero ang sabi po nila, pagpasok noong 1980s, humina na raw po ito. Bakit, kanya? Siyempre, pumasok na po yung compact disc. Tapos pumasok na po yung MTV, bagong medium na po yan, music television. Uh, sa halip na makikinig ng musika sa plaka eh gusto na po ng mga kabataan during that time na uumpisa na po yung mga yung mga space age no yung mga computer computer family computer ah uh, yan ayan po mga naisendo siguro mga ganyan no at uh, cassette tape yan sumikat na rin po nung compact disc so ang popularity po ng plaka parang yan kaya noong 1988 ang plaka po ay humina na po dahil ang kaset tape at compact disc po nag over na po sa market kumbaga ito na po yung pinaka hinahanap na format ng mga kabataan during that time sa kaset tape, pwede kang mag-record pwede kang gumawa ng mixtape mo sa compact disc naman, medyo mahal po dati hefty among of money ang price, hefty price siya pero uh, maliwanag ang lino ng tunog And, ang tawag nga nila doon dati, crystal clear format, up to now kaya nagtataka po ko bakit po ngayon natalo ng vinyl ang compact disc. Gayong ang compact disc po ay crystal clear. May nagsabi pa po na, alam nung mga tao noong 1980s, ang ganda ng compact disc kasi crystal clear ito. Pero itong panahon natin ngayon, bakit mas gusto natin, regardless ng mga makabagong technology natin, mas gusto natin ang plaka? Personally, tatanungin niyo po ako gusto ko lahat ng formats. Wala akong... Mas gusto ko to, mas gusto ko. Gusto ko po lahat. Oh, ganyan po ako. Kaya po tayo may vlog ng Nostalgia Throwback at iba pa. So, tingin po ninyo, usap-usapan nilang po mag-comment mag po kayo sa baba. Bakit sa tingin ninyo naging popular uli ang plaka ngayon? Sobra, as in 65,000 na isang album ng Beatles na rare, pinag-aagawan. 65,000 'yan. At 'yung ibang plakang rare, nagkakahalaga ng... 300,000. Mga ganyan. Rare po yun. Isang plaka lang po yun. Ha? Na 78. So, well, meron pong something sa mga luma. Sabi nga po nila, may pera sa mga lumang bagay. At saka syempre, ako naniniwala ko, hindi about the money. It's all about nostalgia. Kaya tamang-tama sa ating vlog or sa ating channel na nostalgia throwback at iba pa. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so click the notification bell, share this video, at uh, malamang maraming manaligayahan pag naalala nila, oy golden days pala ng plaka. Sobra. Opo, especially noong 1977, huwag niyong kalilimutan yan. Yung 1977, diyan po ni-release ang plaka ng Saturday Night Fever soundtrack nang Bee Gees, no? Tsaka ni John Travolta. So, ayan pong plakang yan ay naging best-selling album of all time before Thriller by Michael Jackson came into the scene in 1982. Okay? At yung thriller nga po pala ni Michael Jackson ay nananatiling best-selling album of all time. I think nasa 100 million na po yung sales nito. Oh, mahigit pa. Opo, kasi ang thriller po ni Michael Jackson napakagandang plaka, album in all formats. Ito po ay talagang yes. Hinahanap-hanap at paborito ng mga tao. Okay? So again, thank you very much po sa inyong pakikinig. I'm hoping na mag-subscribe po kayo dito sa channel na ito. Ang pangako ko lang naman po isa lang. 'Yun totoong mga gusto nating mapanood dito, 'yun po ang ilalagay ko. Music nostalgia, throwback, at mga salita ng Panginoong Jesus. Focus po tayo dyan. Okay? Thank you. And as always and forever, Jesus truly loves us all. Thank you po.